Ayan. Okay na guys. Tapos na siya. Sticky. Okay na siya. Tapos na. Luto na siya. So, ano lang siya. 30 minutes. Ayan. Pinalambot kong mabuti yung Quaker Oats at saka yung kanyang gulay. So, okay na. Ang bango ng ano? Cinnamon stick. Ayan. Bye-bye. Thank you for watching. Nabango-bango na. Ayan guys, ready na ang ating lulutuin. Ito yung kusa. Ayan po yung kusa. Tapos carrots, onion and garlic, and chicken marinade with lime. Ganito po siya. Lime. Kasi mas mabango yung lime kaysa lemon. Pero okay na lang kung lemon. Ayan. Itong orange na ano yan sa carrots yan. So, simulan na natin ang ating pagluluto. At, syempre, andyan yung ano natin. Yung kamatis na naka-blender. So, tara. Start na natin yung ating apoy. Tayo ay magluluto na. Lagyan na natin ng tomato blend. Fresh tomato yan. Inano natin sa blender. Ayan. Mamaya guys, after 5 minutes, tsaka natin ilagay yung kanyang asin. So,
Takpan muna natin. Add Quaker Oats. Chicken soup with vegetable and Quaker Oats. Antayin natin 30 minutes para maging ano na yun. Ayan. Okay na guys. Tapos na siya. Sticky. Okay na siya. Tapos na. Luto na siya. So, ano na siya. 30 minutes. Ayan. Pinalambot kong mabuti yung Quaker Oats at saka yung kanyang gulay. So, okay na. Ang bango ng ano? Cinnamon stick. Bye bye. Thank you for watching.